Hanggang mag-amo. Daman ko yan, Jason. Yo. Naan mo. Daman. Yo. Hindi pa yan kasi nag-ano pa yan. Pero naka-play na yan. Nagulat ako dito yung thumbnail. Naulay ka, sabi ko kay kuya. Oh. Da. Yo! Kuya Ruel. Kuya Ruel. Shoutout kay Kuya Ruel at kay Kuya Ruel Juliano. Shoutout. Daman. Meron. Yun, thank you Ay, sa pasok, first pasok. viewers natin. Pasok, Kuya Ruel. At Kuya Danilo Pizarra. Mega love shoutout. Pasok. Yo. Thank you po sa mga supporters natin. Paring Jason, shoutout sabi ni Kuya Rene Castillo. Shoutout po. 16 viewers, Kuya Jaime. Paring Jason TV, hello. Kuya Jaime, hello po. Mega love shoutout at maraming salamat po sa pag-tune in sa aking live. At yun, nasisimula pa lang tayo. Naka 1 minute na tayo at 16 viewers, 16 million viewers. Mega shoutout. At sa 5 na nag-thumbs up. Kuya Rene Castillo, hello po. Shoutout sa lahat dyan, sabi ni Kuya Rene. Thumbs up down, sabi ni Tol Julius. Tol, thank you sa pag-tune in. Yun, 19 viewers na. Salamat. 19 million viewers. Alright. At yun, siguro, at baka nanood naman kayo dun sa vlog ko, kaya dun sa live ni Idol Jappers na, yun, nakahabol tayo. Umangat tayo kasi. Congratulations. Yun, thank you. Thank you sa mga kasama ko dito. Oh, nagsin ka na. Baka makalimutan ko, sin ko na. Yun, salamat sa kanila. Dahil nung nag-live kami dito, nung naalala nyo nung nagloko yung signal namin, daming pumasok nun, daming nagpalipad at nagpakulay. Kaya nakahabol tayo, nag-number 2 tayo kagabi. Bye-bye. Yun, nandun si Jamie. Pumasok na. Alright. At sana, tuloy-tuloy lang tayo sa suporta. Para go-go lang. Yun, Tol, salamat. At nagpauna na kagad si Kuya Julius. Salamat, Kuya Julius. Hello, Kuya Maki Gonzales. Hello, paring Jason, sabi ni Kuya Maki. Catherine Guanzon, hello po, Ate Catherine Guanzon. Kuya Rene, Kuya Renato, hello po. Yung isang mong cellphone. Saan? I-connect dyan. Naka-charge. Hello. Maria Dolores, Kuya Julius Paulso. Okay, dito natin malalaman ngayon kung magkano yung pumasok sa akin. Hello, Ate Catherine. Ate Jenny. Kuya Ronald Humawan. Hello, paring Jason. Shoutout po, Kuya Ronald Humawan. Yun, Ate Jeannie. Mega love shoutout. Wala si Kuya Ate Julius, Marie. sabi ni Kuya Jaime. Si Ate Maris, baka busy si Ate Maris. Nasa work. Nasa work ata. Yun. Felix Y. Torres Shout Jr. out po sa Shoutout. mga taga Batangas. Shoutout po, Kuya Felix. Sa mga taga Batangas dyan. Shoutout sa lahat na nanonood sa ating mga vlog sa live. Kuya Rini, Maki, hello, sabi ni Kuya Rini. Kuya Jaime, sabi ni Kuya Julius. Ate Jenny, Kuya Julius. Wala tayong kubsob. Wala rin pati yung ano. Ano yung mga muna? Ate Mayang, basa ka muna. At kuha tayo ng cellphone na... Di ko man mabasa yan, ang liliit. Dito ka lang. Ay, ka lang. Okay na tayo sa revenue. Okay na tayo sa revenue. Kuya Ribon Libon, good afternoon. Masi Gonzal, di ko mabayad. Hello po, Ate Jenny, Kuya Julius, Dison, hello, Kuya Maki, Kuya Robin, hello po sa inyong lahat. Kuya Jaime, hello po. Maria Dolores, hello po. Hello, Ate Bida. Kuya Ruel. Kuya Robin, hello po sa inyong lahat dyan. Ate Catherine Guanzon. Ate Jenny, palipad ka na po. Ate Catherine, hello po. Kuya Maki. Shout out sa inyong lahat.
Yun, thank you po sa 49 million viewers. Ate Jeannie, Kuya Jojo, sabi ni Kuya Ruel Molina. Pisara. Oy, Kuya Ruben Libuon. Hello po. Kuya Julius and Kuya Ruel, hello. Dalawang Thank you po, Kuya Ruben Libuon sa pag-tune in sa aking live. Ate Jenny pa, Jenny, pulahin mo na yan, sabi ni Tol Julius. Jenny, papula. Yun. Salamat po sa suporta. Ba't ka nakakunik? May nakakunik ba? Kuya Ruben, Lopo. Ate Au Sana Au, kasing, Nene, Lopo. kasing kulay ng damit ni Ate Bidang, oh. Opo. Buti na ka lang nag-live na no. Ano? Buti na ka lang nag-live. Oo. Ni naman. Inaanam pa namin yung live ni Kuya Nuli kanina. Ah, naka-live pala si Kuya. Hi, Kuya Jojo! Hello Yun! po! Hello, Kuya Kuya Jojo, hello. Ate Bidang, okay ka na, sabi ni Kuya Ruben. Okay na po Libuon. ako, Kuya Robin. Hello Kuya Jojo, sabi ni Kuya Julius. Wag lang po Ako and magpagod. Lenny. Hello, sabi ni Kuya Rini. Hello paring Julius, nandito na ako. Hello si Ruben, sabi ni Kuya Kuya Jojo. Jojo, hello Di ako po. makatuloy. Patay man pala yung speaker. Kuya Rene, bakit ka po tumatawa? Kuya Rene. Danielias, hi! Kuya Elias. Bluetooth connected. Kuya Don Elias, may regalab shoutout. Kuya Jojo, good evening, sabi ni Kuya Ruben Libuon. Good evening. Gabi pala doon. Oo. Kuya Don Elias. Hello po. Yun, Tol. Salamat po kay Tol. Kuya Julius! Tol Julius. Ni Kuya Julius, ah. Ayan. Hello, Kuya Good evening, good evening si Ruben, sabi ni Kuya Thank you Jojo. po, Kuya Julius. Hello Kuya Jogger, sabi ni Kuya Jaime. Thank you Julius, sabi ni Kuya Jojo. Mayroon na po tayong 7 minutes. Wala akong masabi, Ate Bidang, sabi ni Kuya Rini. And black carbon helps give Yun, thank you sa suporta. At yun nga, number 2 tayo, number 2. At yung lamang namin nung number 2 sa ako, ano lang, $1 lang. Pero yung kay Steve, nasa $200 yung yung lamang niya sa akin. Hello Ate Bidang, sabi ni Kuya Renato. Yan si Mayura. Pa-shout out from San Francisco, Nabwa. Sabi ni Jamela, Mayora Jamela. Francisco Nabwa. Yan, shout out sa mga taga San Francisco Nabwa. San Francisco ba sa Nabwa? Kala ko balatan. Andiyan ka na kagad. Nakalayo na kagad si Jamia. Dito ka pala. Hari Jojo, thank you always, sabi ni Tol Julius. Kuya Danilo Pizarra, Sir Jojo, hello po. Pa! Hoy! Mayang! Saan ka na? Tara ko. Come on! Kuya Jaime. Windows Sun, sabi ni Kuya Jaime. Hello sa mga silent viewers natin dyan. Pasok na po kayo. Comment tayo, comment. Hello, Kuya! Lo, dito ka, Lo. Dito ka. Windows Sun, hello po, sabi ni Tol Julius. Kuya Jojo, hello. Hello, Sir Rubin, sabi ni Kuya Jaime. Windows Sun, Kuya Windows Sun, hello po. Mega, love, shout out. Daddy Jules, wala si Mami Maris. Hello, Jaime, sabi ni Kuya Jojo.
Sasaya si Kuya Joel. Kuya Jaime, hello, sabi ni Kuya Ruben Libuon. Revenue mo alamid. Mababa pa more. Upload more vlog. Don Ilyas. Sa Visayas tapos Mindanao. Susunod. Yun! Thank you, thank you. Si Jenny! Pinakulayan na natin, Gini. Ikaw makita niya ang sumayaw. Thank you, Ate Gini, sabi ni Mayora. Galit sa akin yung Bibi Jame. Galit pala kay, kay Kuya Julius. Hey! Ayun, nakikita ka na. Hala, bakit, Daddy? Ate Jame, thank you. Ate Gini, thank you, sabi ni Kuya. Kaya kumain ng Ate Gini. Hello, Mayora, sabi ni Ate Gini. Hello! Ate Gini Vlog. Dito lang ako sa gilid. Di ka makikita. Arinig ka! Ayan, magpapakita na ng sesi Kuya Bobby. Hey! Heyo! Kuya Mendoza, thank you po. Wendosan, hello! Salamat! Thank you! Gusto niyo bang makita sa sumayaw si Kuya Bobby? Yes. Request po kayo. Puro kaliwang Oh, pa! kaya Jojo. Ayun. Ayun, malakas mo na. Baba ang presyon, fishball! Gol! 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 Mayroon po tayong bisita. May bisita po tayo. Welcome. Bago Kamsor. Kamstar. Support sa inyo lahat. Support sa aming tatlo. Grabe, puro mga dancer pa tao dito. Support sa inyo lahat. Yan, mayroon tayong bisita. Walang ano yan. Delicious. Hello, Kuya Jojo! Salamat! Sakman yung kagakapilit lang. Hello, Frankie! Kamusta sabi ni Kuya Jojo? Shout out! Shout out! Malamig-lamig din pala dito, no? Oo. Magiging dancer ka nga dito. Hey, come on! Magiging dancer talaga ito, mama. Hoy! Hey, come on! Hoy! Balik na! Yan, Kuya Ruben! Thank you po! Kuya Ruben! Thank you po! Thank you, Sir Ruben, sabi ni Kuya Jojo. Hey! Wala bang ang dito, eh? Kunin ko gano'n. Sino daw yung magandang lalaki dyan? Sabi ni Pedro. Bisita po namin! May bisita po kami. Sir Ruben, salamat, sabi ni Kuya Danilo Pizarra. Inday, shoutout po sa lahat, sabi ni Ate Inday. Kuya Jojo, kamusta po? Ate Mel, hello! Yan! Hello po, Kuya Gidon Makidik. Shoutout po. Salamat po. Mapapasayaw ka nga dito, di ka na maglalag dito mag-isa. Hey, come on! Ate Bidang, love you, sabi ni Ate Inday.
Don Ilyas, lindulin ang palipad. Ang live ni paring Jason. Ate Mel! Love you too, Ate Inday, sabi ni Ate Bidang. Lawrence Salamuding. Nandyan si Frankie sa team Pahaway ngayon. Very good! Puro dancer! Hey, come on! Oh, nakita niya sumayas kaya Bobby, oh. Oh, may tinatago rin. Oh. Ate Mel, hello, sabi ni Kuya Jaime. Choreographer namin. Kuya Rick, hello. Wow! Nagpalipad yung kapatid ko. Salamat. Nandyan pala si Franz, sabi ni Kuya Robin Libon. Don, ate kay Kuya Robin. Napindot mo. Hindi yung natawagan. Very nice, hello. Ay, 102 million viewers. Mega love shoutout. Hindi kita pantayangan. May 16 minutes pa lang tayo pero yung grabe. Ate Maris Silo, sabi ni Kuya Jaime. Hindi nakikita yung... Ayun nga pala, narangan natin. Ate Mel, hello po. Ka-Franstar. Hello daw, sabi natin Mel. Yan, Tol Julius, thank you po. Tan. Wala nga akong tip. Ami Danilo. Thank you, Awaw and Nene, sabi ni Kuya Jaime. Thank you, aw. Kuya Jaime, baka bukas nasa bahay yata akong mag-live. Kasi birthday po ng asawa ko. Ano muna tayo. Okay po, Tinday. Thank you so much po. Doon muna ako sa bahay, baka bukas. Pahinga naman tapos bigyan din natin ng time yung pamilya ko. Kuya Bobby, huwag kang magtago. Tago! Tulog na ito, tapos agad pa ako mga Ate Marlene! Hello po! Okay, so, edit muna po ako. Marami kong vlog, hindi pa Hello, Kuya Jojo. Oh! Yo! Abidig Nigoli. Thank you po, Kuya. Thank you. Maraming salamat po. Parang makakahabol na tayo, ah. Come on! Birahi, Kuya Franstar! Welcome back, Kuya Franstar, sa Team Paway, sabi ni Kuya Don Elia. Salamat po! Come on! Don Ilyas, welcome back, Kuya Frankie. Sa Team Pahaway, sabi ni Don Ilyas. Magiging dancer po to. Yan! Ay na si Ate Mel. Ate Mel! Thank you po. Thank you po! Thank you. Ate GC Aniete. Hello. Shout out Frankie. Sabi ni GC Aniete. Thank you Abinigo. Sabi ni Kwajojo. Ate Marlene Kabagangan. Thank you po. Thank you Ate Mel. Sabi ni Tol Julius. Kuya Bros! Kuya Bros! Yan! Ate Jenny! Kuya Bros! Shout out po kay Kuya Bros! Ate Jenny! Ito na Kuya Bros, yung request mo Kuya Bros. At salamat Kuya Bros sa suporta. At siyempre kahit Kuya Noli. Yun! Thank you po Kuya Bros. Thank you po! Ate Mel, thank you sabi ni Kuya Jaime. Come on! Yeah! So kaya Jason, itago ang mga dress baka hiramin ni Frankie. Yung mga dress na sinuotan baka hiramin mo rin tagoin. Si Anyete, hello po.
Nagsabi na nga po, hiramin daw eh. Pero Bruce, thank you, sabi ni Kuya Jaime. Siya raw susutin. Yo! Kuya Ruben! Thank you! I love you! Kuya Kuya Ruben! Ruben! Thank you so much po. Kuya Mark, hello po. Shout out. Front Star, sabi ni Kuya Mark. Kuya Mo. Kuya Roque, hello. Kuya Bruce, sabi ni Inday. Shout out Kuya Jojo, sabi ni Frank Star. And Enoli. Si Jessie! Ay, ba si Ate Kuya? ba? Ate Yo, Jessie, yo, Kuya yo. Jessie. Lagi akong nalilito sa pangalan. Kuya GC. Kuya? Kuya. Sir Robin, sabi ni Kuya GC, ang ngete. Shout out po sa inyo lahat. Oo. Ito na. Come on! Hey! Dahan-dahan. Kagagain lang natin. Baka, yes, Kuya Jojo and, inaanak, Kuya Dang. Kuya Dang. Sabi ni Kuya Bruce. Thank you sa mga nagpapalipad, sabi ni Ate Mel. Kuya Noli! Friendship Biras. Shout out always watching from Batangas. Shout out po dyan sa mga taga Batangas. Awaw and Nene. Shout out. Yan sa mga viewers natin dyan, okay lang po ba sa inyo na doon ako mag-live bukas sa bahay. Kasi nga birthday nung asawa ko kahit walang handa. Pero siyempre celebrate din namin. Kuya Noli, sabi ni... Ayan, welcome natin si Franstar. Welcome natin si Franstar dito. Hataw Ate Bidang, sabi ni Kuya Julius. Grabe mga dancer dito. Kuya Rocky Molina, yo! Kuya Preston! Go, go, go! Martel Remo. Welcome si Franstar. Pasok Friendster daw. Sayo. Hey, hey, hey. Baka na aso. Hey, hey, hey. Hey! Hey, hey. Come on. Hey! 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 Shout out paring Ruben. Malakas si Kuya Dang, Kuya Bruce. Inday, Ate Bidang, see you soon. December. Kararating ng bira kagad. Sunod na magla-live si Franstar. Alive natin si Franstar. Yun. Ate Jenny Vlog, hello. Ate Inday. Ang dollar ni Franstar 198. Dagdagan natin kahit 100 ngayong araw na to. Yun. Ayan, sunod si Franstar. Kaya kasunod po pag out ko. Si Ate Jenny Vlog. Kuya Noli, hello. Sabi Ate Jenny. Shout out, Ate Jenny, antayin ko yung palipad mo kay Franstar ha. Ate Inday. Pagod pa sa biyay ko yung star. Sabi ni Ate Inday. At 23 minutes pa lang oh. 23 minutes. Salamat at 23 minutes. Ano na agad? Go, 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 France Star. Sabi ni Kuya Jaime. Yan! Ate Cherry. Thank you, Ate Cherry. Ay. Thank you. Ay, Ate Cherry. Shout out. Pinaiyak mo ako, Kuya Nuni. Sabi ni ni Ate Jenny. Galing ako dun sa lupa ko. Asikaso ako nung linya ng tubig. Hey! Kuya Jesse, hello. Kaun, Kuya. May na, lupa ako. Hey! Come on. Ano pitsa ngayon? 10! 11, 12, 13, 14. Ate Cherry, hey, thank you. Sabi Ate ni Cherry, Kuya hello. Jaime. Jaime. Kuya Bros, Kuya Jojo, si Steve. Mas malakas. Baka Kuya Jojo, si Steve mas malakas. Baka bukas graduate na ng palipad. Ah, okay lang yan. Okay lang talaga. Hey! habol tayo, Kuya Bros. Thank you, Cherry, sabi ni Kuya Jojo. Lando, Friendsa. Diyan pala si Pangulo. Nagcha-charge muna po si, Idol Front Star. Wala tatalo doon kay Kangiti, sabi ni Kuya Jojo.
come on. Napasaya pati si Kuya Bobby. Kasi habulin daw namin yung ano, yung number 1. Sabi ni Kuya Bobby, sasayaw na ako. Hindi tayo papayag. Congratulations for hitting second Kita-kits tayo place. sa live ni Brad Star. Uy, Salamat po. mga 6, mga sarado to. Oh. 6. Salamat po, Ate Cherry. 6. At dahil Ate Cherry nag-number 2 tayo, dahil po yan sa inyo sa mga nagpapakulay. Hey, Thank you. Hello po sa lahat, sabi na Ate Cherry. $1 lang ang lamang niya eh. Oh. Mamaya, number 3 to. Number 3 sigurado, number 3 tayo mamaya. Hey. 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 Don Ilyas, ay Kuya Noli, grabe yung pagpaiyak. Kay Rick, ganda yung song. Sabi niya, Don Ilyas. Come on! Mainit. Wala nga yung tubig na malamig. Wala malamig tayo. Kuya Jagger! Hello po! Shout out po kay Kuya Jagger! Kuya Jason. Po! Ha? Sige, Kuya. Hello kay Kuya Jagger! Bluetooth Shout out! disconnected. Nanonood pala si Kuya Jagger, silent Ay, viewers. Jagger, shout out. Yun. Ate Kuya, shout out natin si Kuya Jagger. Bluetooth mode. Ate Bidang, shout out natin si Kuya Jagger. Kuya Jagger! Hello po! Bluetooth Kuya connected. Gise, Juggernaut, hello. At may papatugtugin si Kuya. Kuya Jagger! Yun, nasa 27 minutes pa lang tayo. Kuya Bruce. Kuya. Kumusta misis mo? Ano mo po at sa ano po sa 16? Hello po. At pupunta po kami ng Maynila sa 16. Hello po. Para i-check up na naman si Mrs. Kuya Bruce. Kuya Rico Ilaga! At bukas po, birthday niya bukas. Doon muna ako magla-live siguro tapos. Siyempre kahit walang handa, at least nandun ako sa bahay. Nagpaalam lang kay Kuya. Come on, come on! Ano. Thank you sa lahat po ng mga suporta ng Team Pahuay. Sabi ni Ate Cherry. Come on! Sama. Pathway. Hey! Come on! Hey! Ni Kuya. Come on! Masaya at feel. Hey! Yo! Amoy nakabubunta ko. Nakakabuo na lang, Steve! Hey! Mabilis na yan! Ate Bidang, kuya. Ayos okay naman, medication. Pa rin siya ngayon. Brosting my pray. Hey! Team Power sa kalam, sabi ni Fred Felix. Come on! Ngiti! Advance happy birthday! Yan! Kuya Jagger, thank you po! Advance happy birthday to Mrs. Jason. Thank you po, Ate Cherry. Hey! Ate Jenny, thank you! Kuya Jesse Anyete, hello! Samuel Pahuway.
Kabunoto. Kuya, parang masasarado na naman. Kunti na lang kuya. Mabubuo yan! Ano talaga yan? Oh, 30 minutes pa lang oh. Thank you po sa lahat ng tumatangkilik sa team. Salamat po. Ate Cherry. Yo. Thank you Kuya Jagger, sabi ni Kuya Jaime. Salamat idol appear kay idol sa first life pa. Come on! Thank you Sir Jagger. Thank you. At Jenny. Maraming salamat po sa inyo lahat. May nag-comment sa harap daw si Kuya Bobby. Kalabit Nation, hello po. Dapat daw sa harap si Kuya Bobby. Tapos may nag-request oh. Magpapapula daw. Ilan pa daw kulang? Ilan Ilan pa daw kulang? Sabi ni Kuya Jagger. Kay Franstar, $200 yata. Power on. Kaya Jagger Bluetooth Dad! mode. Ilan pa? Dalawang palipad. Mga dalawa. Dalawa. Oh, na maganda-ganda. Pula-pula. Sir GC, hello. Si Franstar, patapos ni Sir Jidjo, hi po. Purtahan natin. Yun. Walang Kuya Noli kung wala si Franstar. Yun! Oh! Rich TV Vlog, Kuya Noli. Sabi ni Rich TV Vlog. Hello Cherry, maraming salamat, sabi ni Kuya Jujo. Tubig tayo. Pina- Naligawan. Tubig muna tayo. Woo! Pangulo yata yan si Franstar. Sabi ni Kuya Jojo. Oh. Power on. Bluetooth mode. Kuya Bruce, amo. Galing yung maganda exercise din yan, sabi ni Ate Marlene. GC, Julius, Inday, Ruben. Alright, sabi ni Kuya Bruce. Ate Bidang, Kuya Bob, hello. Rookie Bulina. Hello po. Ate Bidang, Kuya Bobby daw, hello. Hello po kay Kuya Rocky Bolina. We love you all, Team Pahawaii. Patuloy po natin suportahan. Team Pahawaii, God bless. Thank you po. Edgar Gaspi, shoutout po. Sunny Person. Shoutout kay Sunny Person. ABC TV Vlog, hello po. Tol Julius, hello. Kuya Bruce, sabi ni Tol Julius. Nanay Vlog, shout out. Rina Diet, sabi ko nasaan si Lagas. Nasa ano po si Lagas? Baka nire-reserve nila yung energy nila. Naghanap buhay po sila, hanap buhay. Kuya Cherry ko, sinabi ko. Ba't Kuya Cherry? Magkamali ako, Ate Cherry! Ayan po, naggagasolina muna. Jason! Ah, I-connect mo po. baka may nakaknik pa. Power on. Ate JC, sorry po. Kuya JC tuloy. Bluetooth connected. Ate Cherry! Don David! Hello po Kuya Don David! Wala. Eric Diaz, hello po. Nandun yung isa. Edgar Regaspi, hello. Wala, may nakakunik. Kuya Juggernaut. Natukan ako sa ilo. Hanap na ni Kuya Noli. Ay, nag-chat yung asawa ko, time daw. Mahaba pa. 34 minutes. Hello po, ka-Franstar, sabi ni Ate Cherry. Danilo Bisara, hello po Kuya Danilo. Lumabas na mga step ni Kuya Noli, sabi ni Kuya Danilo Bisara. Marcris Julianda. Pangingisda po. Ayan, si Ate Marcris, yan po yung asawa ni Lagas. Mama ni Chinchin.
Nangingisda daw po. Sayaw daw. Kuya Nagtitinda po Bobby. kasi sila eh. At siyempre shoutout po kay Kuya Ruel Oliano at nagsabi siya sa akin kanina na matutulog daw siya kasi maaga yung pasok na mamaya. Na pumasok siya dun sa sa premiere ko, shoutout kay Kuya Ruel Oliano. Ate, Ano lang po? At kasama lang namin sa sa laro ngayon. Oh. Welcome po dito si Idol Franstar. Bluetooth disconnected. Oh. Alright. Kuya Eddie, hello po. Kuya Robe, Kuya Jaime. Oh. Uy, malapit na mabuo. Bluetooth Ate Jenny, connected. amo. Dilig daw yung sa- Di ba? May kasama na po sa mga maglalay po. Ay, may tinatago pati malagi. Siguro nag-practice na bago pumunta rito. May tinatagong stick eh. Kuya, may tinatagong stick. Oo, oo, oo. Lagi nang nagpapalipad Ate Jenny sa Sana All, sabi ni Hidi Boy Vlog. Kaya shoutout mo kay Ate Jenny. Tol Julius. Friendster, namimiss ka na ni Mora. O nga, punta natin yan. Hey! Paring sunny person, sabi ni Tol Julius. 37 minutes po. Stay po kayo kasi si Franstar may re-reveal mamaya. Yun, abangan nyo. Yung chick niyang foreigner. Punta ka na Ate Jenny para malaman kung sino sa inyo ni Ate Bidang. Yan, thank you po, Kuya Ruben Ligon. Ay, paring Ruben, salamat, paring Ruben. Thank you po, Kuya Ruben. Uy! Bubulo talaga. Uy! Magbubuo na. Parang matutulad nung nakaraan. Ito yung sayaw ni Lagas, oh. Abangan nyo, sayaw ko dyan sa site. Ah! Hey! Wala! Kailan kaya yan? Wala, pag dito na. Kailan kaya yan? Ate Jenny, punta ka dito. Oh, dito si Franstar. Yeah, thank you, Sir Ruben, sabi natin Gawa Cherry. tayo ng love team. Saka si Franstar, saka ikaw. Kuya Giselle, hello po. Love team daw. Saka si Franstar. Hey, hey, come on. Hey! Hey! Walang problema sa akin, sabi natin Jenny. Amoy! Oh, wala na problema ka, Ate Jenny. Nothing beats a Chintzy holiday. Dodong, shout out. Doon naman kita. Nothing beats a Chintzy holiday. Mag-shootan kayo ng Gis Ate Jenny. Alis na tayo. Nagtrabaho kami. Kaya di pa ako nagbibiso. Ay, on the way na raw si Ate Jenny. On the way na raw si Ate Jenny. Go, go, Franstar, sabi kay Jojo. On the way na raw si Ate Jenny. Naka-gown. Nakagaon. Ay, kaso magsusuot din si Plaster ng ako. Ay, alam na. Early birds get early discount for top TikTok shop finds. Exclusively 39 minutes po. for 6. Click shop tab on your TikTok app and itap ang Walang bang imported si Franstar? Wala po. Anyan pala si Franstar, sabi ni Kuya Eric Diaz. Oh. Ayan, tingnan mo kay Bobby.
Oh, kasi sumayaw ka para makakabol tayo na Bobby. Go, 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 God, Jason, sabi ni Ate Marie Chris. Yan! Hello, Mami! Thank you po, Mami! Ayun. I-play yung theme song ng Team Pahaway, sabi ni Kuya. Kuya, i-play mo daw yung theme song eh. Sabi ni Kuya Ruben. Kuya Bert TV. Back to number 1, paring Jason. Sana nga. Pakailan ka lang eh. Pakailan ka lang, Birdo? Mamaya pre, play namin pag malapit na pre. 41 minutes po tayo. At pagkatapos ko po, pasok kayo sa live ni Idol Friendstar. Hey! Para nag-drive lang? Parang na-paralyze niya. Ang buloy ah. Parang na-paralyze siya. Hey! Thank you ulit Ate Gina, sabi ni Ate Cherry. Kuya Bert. Salamat po Kuya Bert. Friendstar, sayaw, sabi ni Kuya Bruce. Hey! Yun! Maghihidbang daw si Friendstar. Oy! Yan! Ito yun. Jagger Nut! Yan! Thank you po! Thank you, Thank you! Salamat! Thank you Kuya Jagger! Oy! Thank you po! Bet! 42 minutes! Grabe, labo na talaga mata. Labo mata. Kuya Jason GT! Saya baka pakulayan sa'yo. Yan! Okay, bros! Thank you Kuya Bruce! Shout Thank you! out to Sir Bros! Thank you Sir Jagger, sabi natin Cherry. Salamat po sa inyo! Hey! Kuya Ruel! Thank you! And Kuya Jojo! Hey! Bisan nyo na si Friendstar! Make up make up kayo! Kuya Jagger na thank you, sabi ni Kuya Jaime. Thank you po! Kuya Bros, thank you! Yun! Dahil po yan sa sayo ni Kuya Bobby. Kaya para makakabol tayo. 43 minutes! Dito nga si Kuya Bobby. Hey! Yan, GM yung sa'yo nilagas pag ganyan. Yan! Kuya Jagger! Thank you! Tama ka, Jagger! Shout out kay Jagger! Salamat po sa mga tumutulong sa team, sabi ni Ate Cherry. Get new user exclusive deals of up to 99% off. Kids allergy? Pag si Terezi ng reseta. Alright! Kid. Cherry Real Danilo, alright, sabi ni Kuya Bruce. Wala team song. Ang saya-saya, sabi ni Ate Cherry. Hey! Hey! Come on! Hey! Pull out this,
Hey! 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 45 minutes! Sir Jaya, intindi mo po. Saludo ko sa iyo, sabi ni Ate Chili. Hey! Eh, wala ako, papi! Yan! Kuya Jagger, thank you! Exercise guys, sabi ni Kuya Bro. 3, 4! Walang kapasir. Kakarating lang yan. Banat ka agad. Sama kami lang. Sama kami lang. Sama kami lang. Get this po. Sama kami lang. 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 Simulahin. Pinapagod ako na ang ating! Kuya Jagger na thank you, sabi ni Kuya Jaime. 47 minutes na po tayo. Malapit na. Donilia sino po? Ay, nagpa-practice sa para sa live niya. Nagpapainit na po yan. Yo! Thank you po Kuya Jagger. Sabak ka diri. Kuya Ruben! Wala pa dyan mga angels, mga boys lang yan. Wala pa po. May mga pasok po yung mga angels. Nag-challenge Ate Bidang, November. Sabi ni Kuya Bro. Nawarak yung bago wala. Ate Marcial Negira, hello po. Grabe iyak ko kuya noon sa vlog mo kay Rika. Iyak daw si Ate Marcial. Come on! Iyok-iyok mo na yan! Galing thank you ulit sabi ni Ate. Come on! Pagod na si Bidang sabi ni Eddie Boy Vlog. Richard Mangubat sabi ni Yo, shoutout sabi ni Richard Mangubat. Hataw guys sabi ni Kuya Robin 49. Hataw daw tayo sabi ni Kuya Robin 2, 3 umaga malapit pa, 49 pa lang po tayo. 10 minutes pa. Wala kang tabil. Tawa ka na. Lipat tayo kay Franstar. Come on, 10 minutes. Kaya nuli, invite mo nga si Marmar. Yan, may 10 minutes na lang po tayo.
Kuya Jaime, hello po. Salamat sa mga nagpakulay po. Thank you, pero thank you. Hindi ko na po kayo isa-isahin. Maraming salamat po. At siyempre sa mga kasama ko dito, maraming salamat sa kanila. Kasi masaya talagang mag-live kapag marami. Nagpawis ako. Only wanna. Hey! Hey! Uy! Ganda, nabuo. Oh. Wow, shout out, nene. Ako yung nini. Grand only next child. Mga angels mo. Go, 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 Ate Chiri. Sabi ni Kuya Jaime. Hey! Sabi basaw. Ay po, naghahanda na po si, Franstar. Nagbibihis na po. Nagbibihis na po. Toothpaste mo? Thank you. Kailangan kasi $400 para makapasok si Franstar sa next Sapat ba itong talaga toothpaste sa mo? next Level. level. Yan. Toothpaste sa ulo. So ngayon meron siyang $200. Sa round 3. Dentist recommended toothpaste para sa ulo. May added benefits pa. Thank you. Kulang siya ng $200. Mag-Sensodyne ka na. May 99 plus Sensodyne. 52 minutes. Inom muna tayo. Hoy! Ate Tere! Hey! Hey! Lupit! Ate Chiri, love you! Thank you po. Salamat po. Ate Tere, antayin ko yan doon kay Franstar. Hey, come on! Yeah! Mag-top 2 ka ulit bukas. Mamaya top 3 ka. Ano, top 2. Hey! Three, go! Mga yalot, nagpapaod na kijaming lang ng tanan. Itingay sa tugtog sa kasitudyan akong amiga. Namatay sa ulo para maminaw sa sunat ang nalilitag pa sa bukid. Sa kong amigo nga abso kaayo. Inuwalik ko garit sa piliman kitang kaha. Kupantay ang mag-istorya sa tindera. Nangitong may nakabantay kay Kuya Utong. Mapula sa silingan na nagsulog-sulog. Utangan mas si mama ang istorya ko. Gusto na, ayun ka na naman. Ang bilin ko sa'yo ay wag pasubrahan. Bumalik lang ng tama na kaya sa isipan. At nagkalilimutan na Sermonel Extra. Thank you, Cherry, sabi ni Kuya Jojo. Thank you po. Thank you pa rin, Julius, sabi ni Kuya Jojo. Kita-kits sa live ni Franstar. DJ Romar Remix. Gandang kung kada live na yun, no? Lupit. Thank you po, Ate Cherry. Hey! 54. Siyempre mga yalot, nagpapaod makijaming lang ng tanan. Itingay sa tugtog sa kasitudyan akong amiga. Time check. 55. Sa sunat ang nalilitag pa sa bukid. Sa kong amigo nga abso kaayo. Inuwalik ko garit sa piliman. Wow! Pa more. Marami. More pa mo, marami pa. Cherry. Yo, salamat po, Ate Cherry.
Mapala sa silingan na nagsulod-sulod. Butangan mas si mama ang storyado. Oras mo. Gusto na, ayun ka na naman. Ang bilis Ingat po kayo sa work nyo. 55 minutes. ng tama na Salamat sa mga viewers. kalimutan na sermon ni Lex Bra. 55 minutes po tayo. Kuya Jaime, hello. 56! Isang bagsak niya dyan, Kuya Jogger. Red Big Heart. Sabi ni Kuya Jaime. Salamat po Kuya Jaime sa suporta. Siyempre sa lahat ng nagpapakulay. Maraming salamat po sa inyong lahat. At alam niyo na yun, di na ako mag-isa-isa. Kasi baga may makalimutan tayo, magtampo po kayo. Thank you at sa mga viewers. Silent viewers, thank you po. Meron na lumawan, hello po. Siyempre sa kanila Kuya Joel, thank you. Natipinan ko na Bobby, at Kuya Luli. Salamat po sa inyong lahat. Ate Mayang, thank you. At kay Daddy Frankie. Thank you sa inyo lahat. 56! Mga 59 out na po tayo. May 56 na tayo. Amo ay paring Noli Elias. Elias na Elias. Sabi ni Tol Ruben. Hello Ate Kulen. Sabi ni Kuya Bruce. Thank you po. Thank you sa inyong lahat. Thank you po sa lahat, sabi ni Ate Chire. Kuya Billy Crawford. Hello, Pari Jason. Hello po, Kuya Billy Crawford. Marciana Miguel. Hello po, Kuya Ate Marciana. Kuya Joel, Kuya Bobby. Shout out from Riyadh. Hello po. Shout out po sa inyo dyan sa Riyadh. Kuya Billy. Mag-out na po ako mamaya-maya. Mga 59, 57. Sir Renato, hello po. 58 minutes. 15. Ano to? Kita-kits po tayo sa live ni Franstar. Bilig mo po. Tiwa, bilig mo. Shoutout po sa inyo sa Riyadh. Ingat po kayo dyan sa Riyadh. Thank you all. Sa lahat, sabi ni Kuya Mi. Thank you, Kuya. Garwin Molina, hello. Ingat po kayo dyan. Oy, kaya Lino Maker TV, hello. 58, 59 out na. Thank you. Thank you, Sir Franstar. Sobrang saya ngayon pag Oh. mahit ni Franstar. Malupit. $20. Ate Mel, thank you po. Aw. Hindi. Oh, thank you. Sabi malabo na yung mata ko doon ah. Hindi mo na makita yan? Pero yung palipad, nakikita mo. Hindi na makita ni Franstar, pero yung palipad, kita. Ayan na. Yan. Bobby na po tayo. Kita-kits po sa live ni Franstar. Bye-bye. Thank you. Salamat sa inyong lahat. Love you. From October 6 to 10 only. Dito lang yan sa TikTok Shop. TikTok shop.